Jeo Santisima versus Joet Gonzalez, Philippines versus USA para sa Featherweight Showdown. Magaganap ang laban sa darating February 5, 2022 sa Save Mart Center, Fresno, California. Of course, ano yan, yung mga kaibigan nating tunay na laging maasahan. Don't worry, anytime. Silipin natin ang ilang mga notable fights ng dalawang fighter. Unahin natin ang pambato ng Pinas na si Jeo Santisima. Simulan natin ang ating kwento na makuha ni Jeo Santisima ang World Boxing Organization Oriental Super Bantamweight title laban kay Likid Chani ng Thailand. Ginamit ni Jeo Santisima ang kanyang superior skill sa boxing. Sa ikatatlong round, tumama ang body shots at kombinasyon sa mukha na sinundan ng signature left hook. Sa tindi at lakas ng suntok ay napasandal sa lubid ang Thailander. Mabilis sinundan ng kombinasyon. Napilitan ang referee na itigil ang laban upang maiwasan ang pinsala. Noong Desyembre 2019 ay tinalo ni Jeo Santisima ang dating Oriental and Pacific Boxing Federation at World Boxing Council Youth Champion na si Rene Dakel. Dahil sa mas epektibo at malakas sa patama ni Jeo Santisima ay hindi nagawang magpatuloy ni Rene Dakel at piniling manatili na lang sa kanyang upuan sa ikaapat na round. You know, ladies and gentlemen, Jeo Santisima. Pagkatapos ng pagkapanalo kay Rene Dakel ay ikinasa ng championship fight kontra sa Meksikanong kampiyon na si Emmanuel Navarrete para sa Super Bantamweight title. Ipinakita ni Jeo Santisima ang tapang ng isang Pinoy na di sumusuko sa mas matangkad at mahabang galamay na Mexican fighter. Sa unang tatlong round ay pinakita ni Navarrete ang advantage sa reach. At pagdating sa 4th round ay bumigwas ng power punch si Jeo Santisima at bahagyang napaurong ang Meksikano. Sa 5th round ay muling bumalik at dinumina ng Mexican fighter ang laban. Ipinakita ang matinding stamina, walang kapagurang pagsuntok, constant pressure at pag-atake sa ulot katawan. Itinigil ni Russell Mura sa 11th round ang laban sa walang humpay na pag-atake at pagbato ng kamao ng Meksikanong kampiyon. Affected, you can tell, yeah. And there's a headshot. Santisima TKO victory, Emmanuel Navarrete. Mula sa pagkatalo ay muling bumalik si Jeo Santisima. Kumasa sa kapwa Pinoy na si Marjon Ponsanabes noong December 2020. Ginamit ni Jeo Santisima ang kaliwang kamao para mapabagsak ng dalawang beses si Marjon Ponsanabes. Sa unang knockdown, tumama ang kaliwang kamao sa katawan ni Marjon Ponsanabes, sinundan ng kaliwang bigwas sa mukha. Sa lakas ng tama, bumagsak si Marjon Ponsanabes at binilangan ng mandatory 8 count ng referee. Di na pinatagal ni Jeo Santisima ang laban. Bumato ng matulis sa bigwas sa katawan at tinapos ng follow-up left hook sa mukha. Nanalo ng impressive knockout win si Jeo Santisima. Solid na yung pangalawang beses. At the referee looks like, the referee stopping it. What an... Noong December 2021 ay muling lumaban si Jeo Santisima kontra kay Alan Alberca. Makalipas ang isang taon mula ng talunin si Marjon Ponsanabes. Isang impresibong knockout win sa unang round ang pinakita ni Jeo Santisima nang tumama ang isang malakas na liver shot. Bumagsak at nabilangan ng referee ng mandatory 8 count si Alan Alberca. Nakita ni Jeo Santisima na nasaktan si Alan Alberca at agresibong sinugod hanggang tumama ang left hook at muling bumagsak. Agad binilangan ng mandatory 8 count ni referee Nick Banal. Dahil sa lakas ng tama ay di na nagawang tumayo ng tubong sindangan sa Zamboanga del Norte at natapos sa TKO ang laban. Sa kabilang banda, dumako tayo kay Joet Gonzalez. Si Joet Gonzalez ay pang-sampu sa WBC at pang-lima sa WBO ranking. Si Joet Gonzalez ay may 23 winning streak at undefeated bago nakakuha ng world title fight kontra sa technical fighter at Olympian na si Shakur Stevenson. Lumaban kay Shakur Stevenson at nabigo sa kanyang unang world title fight sa WBO featherweight title. Nakontrol ni Shakur Stevenson ang distansya habang si Joet Gonzalez ay patuloy na pumapasok at pilit pinipressure si Shakur Stevenson. Ang bilis si Shakur ang nagdala ng laban. Hindi nagawang makapag-connecta ng solidong patama si Joet Gonzalez dahil sa liksi ni Shakur Stevenson. Nagpakita si Shakur Stevenson ng epektibo at malinis sa patama upang makuha ang kampiyonato. Muling bumalik si Joet Gonzalez. Pinatiklop ang matigas sa Colombian at knockout artist fighter na si Miguel Mariaga. Sa loob ng 10 round ay dinumina ni Joet Gonzalez ang laban. Nag-apply ng pressure at ipinakita ang boxing skills. Napanalunan ni Joet Gonzalez ang vacant World Boxing Organization Intercontinental Featherweight title. Gonzalez is digging deep. Makalipas ang halos 2 taon, hinamon si Emmanuel Labarrete para sa WBO featherweight title. Ang kanilang laban ay naging isang Fight of the Year contender. Kahit natalo si Gonzalez sa isang unanimous decision, ay pinatunayan niya ang kanyang katapangan, puso, tibay, determinasyon bilang isa sa mga magaling at matigas sa featherweight division. Silipin natin ang kanilang boxing record. Si Joet Gonzalez may boxing record na 24 wins, 2 losses at 14 wins via knockout. Samantalang si Jeo Santisima may kartadang 21 wins, 3 losses at 18 wins via knockout. Mas mahaba ang galamay ni Joet Gonzalez. Halos parehas ang dami ng laban at experience at magkasing tangkad. Lamang o mas mataas ang knockout percentage ni Jeo Santisima na may 75%, samantalang si Joet Gonzalez ay may 54%. Si Joet Gonzalez ay number 10 sa The Ring, number 10 sa WBC at number 5 sa WBO, samantalang si Jeo Santisima ay number 8 sa WBO ranking. Si Joet Gonzalez at Jeo Santisima ay parehong tinalo ni Emmanuel Navarrete. Pinakita ni Joet Gonzalez ang kanyang katapangan, puso, tibay, determinasyon bilang isa sa mga magagaling at matitigas sa featherweight division. Samantalang, si Jeo Santisima ay nagpakita ng bangis, determinasyon, stamina at puso ng isang tunay na Pinoy na di sumusuko sa gitna ng laban. Ang laban na ito ay hindi madali para sa kababayan nating si Jeo Santisima. Bagamat di pa nagiging kampiyon si Joet Gonzalez, ay sa aking palagay, isa siya sa matigas sa featherweight division sa mundo. Ang laban na ito ay mahalaga para sa parehong fighter upang makabalik sa featherweight ranking. Abangan! Ang laban ni Jeo Santisima at Joet Gonzalez ay common event sa Jose Ramirez versus Jose Pedraza, mapapanood ng live sa ESPN+. Kung di pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, pindutin ang subscribe at huwag kalimutan ang bell button para notified kayo sa next upload video ko. Mag-comment at pag-usapan natin ano ba ang game plan ni Jeo Santisima para talunin si Joet Gonzalez. Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next. Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.